Hanggang January 15 na lang ang pangako ng mga panaderong mananatili ang kasalukuyang presyo ng tinapay. Lagpas 30% na kasi ang itinaas sa presyo ng harina, kaya hirap na ang mga bakery. Hagip sa planong pagtaas ng presyo ng tinapay ang pangmasang Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal na matagal ng proyekto ng gobyerno at private sector. Ang feeling ko lang talaga, siguro naman naiintindihan ng lahat ng mga mamimili na baka 2 pesos, 2 pesos, 2 pesos na lang. Let's go slow. Dahil sayang naman yung going 11 years na yung project. Sang-ayon ang mga community bakers sa balak na utay-utayin ang dagdag presyo, pero kailangan daw ipaliwanag ng maayos sa consumers bakit kailangan magtaas presyo. Ang pagpapaliwanag dito sa consumer in behalf of the small bakeries and yung mga mamimili sa community bakery, dapat napakaliwanag. Para hindi lumalabas o hindi namin misinterpret, ano ba yan? Buwan-buwan na, tumaas ang tinapay. It creates a bad image to the industry to which we belong. Aminado ang DTI na malaki ang itinaas sa presyo ng harina, pero makikiusap pa rin sila sa mga bakers. Pipilitin natin, baka sakali man na ma-extend pa, or kung hindi na, we'll make sure na minimal lang rin yung increase para masagot lang yung pagtaas ng presyo ng arena. Umaalma pero bibili pa rin ng tinapay ang maraming customers. Bumawi na lang po sa pagtaas ng sahod kasi lahat po ng bilihin tumataas na, yung sahod na lang po ang hindi tumataas. Bibili pa din po. Ayun lang po talaga yung gusto kong kainin eh. Samantala, may namumuro na namang oil price hike sa susunod na linggo. Sa unang 4 na araw ng trading sa world market, nasa 60 centavos na ang iminahal ng gasolina at kerosene, 80 centavos naman sa diesel dahil pa rin sa pagsipa ng demand sa langis at paghina ng palitan ng piso kontra dolyar. Sa kuryente naman, may maliit na paggalaw sa singil ng Meralco sa January bill. I would like to assure the public na whatever movement it will be, either upward or downward, it's not going to be too much of a burden for consumers. Sa Lunes pa ay anunsyo ng Meralco kung bawas o dagdag singil ang sasalubong sa consumers sa unang buwan ng 2022. Alvin L. Chico, ABS-CBN News.